Pauli ning enhanced community quarantine at ning general community quarantine, dakal ka rin kaya katamong kabalen ing may bakanti at sinubok ni yayaliwang bage, bang malibang o kaya makagawang pwedeng pakinabangnan. Metong ne Kenny ing urban gardening. Agpangkang Carlo Aguilar, farm consultant tampong video blogger, marakalya benepisyo ing pamananaman. Ing urban gardening, itang farming definition, itang tatanam kang gule na atsuking kaya kang bale, kaya ba't ikang ikamamangan ka rin ang kaya kang tanam, or patseda kala, pwede mo pampisali ka rin sa iti mong bale. Para naman king cancer survivor at urban gardening advocate ay Stephen Tamargo, meging yang therapy kaya in gardening. Yung mga plastic containers, ginagamit ko po sila. Then, yung lupa na matataba, ayun. So, dinadiscover ko sila. And then, ginawa ko siyang parang therapy kasi, especially nung naggamot po ako. So, I think, malaking bagay yung urban gardening sa lahat, lalo na sa mga stress, yung mga ganon. Agyang malatiya mo kanuing lugal o espasyong pitamnan, malyari na itaglusing gardening nga ng Rose Guevara, neto nga online plant shop business owner. Kami po in garden ni, malatiya mo po talaga as in, siguro mga 3 meters by 4 meters siya mo po, makanyang mo po. O ning gagawa kami pong paralan para makatanam kayo pong marakal. King kwento na namang Tamargo, may kasawap king kayang pamikakatawan na certified organic at alang chemicals rengguling kayang kakanan. Akin po kasi, mas madalas yung mga gulay tsaka yung mga herbs na pangluto para, syempre, magagamit din sa health purposes, lalo na ako, nagkaroon ako ng sakit. Ang laking bagay na yung gulay, ako na mismo nagtatanim, tapos less chemicals. Pagana ka na namang Aguilar karing memalen na magumpisa pang mananam na susuko agi ang king pormero, tutubo ring karelang tanam. Yan yung tips ko ka rin tao kung tinakong gabon, tinakong binhi. Subukan niya itanan nyo na itry yun. Minsan, maniwala ako talaga, practice is the best teacher. Kasi talagang lagi yung susubukan, mabiyasa kayo. And possible, maniwala kayong green thumb. Ganag-ganag yung tao, pwede lang tanong gulay. Mark Canlas, CLTV News.